So, after nyo pong ma-install ang application sa inyong mobile phone, ang sunod po nating step ay gagawa po tayo ng account. So, mag-open po tayo ng account sa pamamagitan po ng application na ito. So, sa screen ito, makikita nyo po kung kayo ay nakagagawa na ng account. So, pwede na kayong mag-login. Kapag hindi pa, pagbaguhan pa lang kayo, ay i-click nyo lang po itong Open an OFBank account. Okay. And then click Continue. Okay. So, to help us better serve your banking needs, please select one of the best describe you. So, kung ano po kayo, kung OFW, isa pong OFW beneficiary or Overseas Filipino. So, pili lang po kayo. So, in my case, isa akong OFW. Okay. So, product selection is may merong isang kung dito yung tinatawag na OFBank Visa Debit Card. Okay. Click lang po natin siya. So, wala po tayong option kundi click lang siya and then basahin po natin yung product details. Okay. Intindihin po natin ito. Okay. About dun sa debit card, kung sino ang pwedeng kumuha ng debit card na ito at ang mga fees and charges. So, basahin po natin siya. So, pagkatapos po natin siyang mabasa, click na natin po yung proceed. Okay. So, ito naman po ay i-remind po tayo na bago tayo mag-create ng account ay dapat i-check natin yung internet connection natin. Okay. At meron na po tayong active na mobile number. Okay. So, sa OFW, kung gagamitin nyo po yung number nyo sa inyong dyan sa bansa na pinagtatrabahuhan nyo, pwede nyo po siyang gamitin or mobile number sa Pilipinas. Pero kailangan nyo pang contact person para makuha yung, kasi dito sa number na to isa-send yung code, yung verification code. Okay? So, dapat meron kayong email address na active. So, please prepare one of the following valid bearing IDs for scanning and verifications to ensure that the details you will provide in the application match the details written on your ID. Okay? So, kung ang gagamitin nyo po ay yung passport or UMID or PRC ID, so pwede nyo pang gamitin. At least isa sa mga iyan. Okay? Na nagpapatunay na ikaw dapat yung details na ilalagay nyo mamaya ay parehas ng nasa ID na gagamitin nyo. So, click lang natin po ang proceed. Okay, so dito ay magdi-declare tayo. So, declaration. So, usually dito ay, ang sinasabi nito ay only mga Pilipino lamang ang eligible para sa pag-open ng account nito. So, yung mga foreigner ay hindi sila pwedeng mag-open na account. Okay? So, may mga tanong dito na sasagutan nyo po. So, examples. So, ako ba ay resident or citizen ng United States? So, hindi. Okay? Ako ba ay permanente na yung naghahawak ng cardholder sa US? Hindi rin. Okay? So, basahin nyo lang po and then depende po sa inyong sagot. So, and then i-click po natin ang I confirm that above information is true and accurate. Okay? So, click lang natin po ang confirm. So, next po is yung policy. So, dito, ititik lang po natin yung square box na nagpapatunay na nabasa, naunawaan natin yung mga terms and conditions ng OFBank deposit account. So, kung gusto niyo pong basahin yung about sa OFBank Customers Declaration, basahin po natin. OFBank terms and conditions, pwede mo siya mag-proceed. So, nabasa ko na siya. So, click next lang ako. Okay? Let's get started. So, ito yung sinasabi ko na lahat ng information nyo dito ay dapat mag-match. Okay? Mag-match doon sa ID na gagamitin nyo. So, ang gagamitin ko ay passport. So, dapat lahat ng information kong ilalagay dito ay the same ng nasa passport ko. Okay. So, fill upan ko lang siya guys.
Okay, so they need also your birth date. Okay, kasi nasa passport din naman yung birth date na yan. And click OK. And then dito ay yung number. Okay, example, kung gusto nyo gamitin yung number dyan sa bansa na pinagtatrabahuhan nyo, pwede nyo siyang gamitin. So, click lang natin itong hanapin lang natin dito yung area, country code. Okay, so country code ay, let's say, Thailand. Okay, so I'm working here in Thailand. So, just click lang natin yung Thailand. So, +66. At ito ay yung phone number dito sa Thailand. So, this one is 6. Okay? Make sure na tama yung number nyo. Okay? Make sure na tama yung number nyo. Okay? And then, yung email add. Okay? Then, yung email add and then click next. Okay. So, dito is pinapagawa ka ng user ID. Which is yung user ID nyo is magagamit yung mamaya sa pag-sign in. Pagkatapos nun is click next lang. Okay. So, dito is yung username and then mag-create ka ng password. So, pag-create ng password ay case sensitive lagi siya. So, dapat meron siyang 15 to 15 characters, have at least one letter, one number, contains special character, it contains your not contain your user ID and word password in any case. Okay, so ang wag nyo pong gamitin yung password nyo ay the same lang ng inyong user ID. Okay, so kayo na po ang bahala, mag-create kayo ng password nyo. Okay, so kung gusto niyo pong makita kung tama ang inyong password na isinulat is pwede po natin yung i-click itong icon na to, yung mata. Okay, yung naka-cross siya, ibig sabihin naka-hide. So kapag click po natin siya is open yung mata. So i-check natin kung tama ba yung type natin. So kung tama is i-click na natin yung next. Okay, and then dito is autofill code na lang tayo. Okay, and i-type na lang natin siya. Okay, so pwede po siyang i-fill code or i-type. Okay, so halimbawa itong cellphone na ginamit nyo ay hindi dito yung number. So, hindi siya. So, dapat kopyahin nyo siya. Pero pag ito yung number na ginamit nyo using your phone din, so, autofill code lang siya. Okay? So, ito yung OTP niya. So, yung number na ginamit ko dito ay hindi gamit ng cellphone ko. So, ito yung number ng asawa ko. So, 990. Okay? And then, dito naman is yung email address verification. Okay? So, nag-send itong application na to sa inyong email. So, dalawang verification po. So, isa first, yung verification is through your mobile number and second is through your email address. Okay? So, ito try nila kung tama ba yung email address na nilagay nyo. So, yan. So, login lang kayo sa email address nyo and then check nyo yung email from OFBank. Okay? At doon yung makikita yung code and then click submit. Okay? Okay.
So, pagkatapos po nun na user profile successfully created. So, your user profile has been created. Should you not be able to complete your account opening, you may continue next time by logging with our user ID and password within 30 days. So, dito po, pwede po natin i-stop na to or we can continue. Basta bibigyan kayo na within 30 days, dapat makompleto nyo itong registration na to. So, in my case, so, continue lang natin siya. So, click continue. And then, dito na po yung lalabas yung security questions. Okay? So, sa security questions, okay, kayo lamang po yung nakakaalam. So, maglalagay po kayo dyan. Tapos po yan, i-click next lang po natin. Okay, so dito po ay yung personal information nyo. So, kung saan po kayo pinanganak. Okay. So, married na. Oriental Mindoro. Okay, Oriental Mindoro, ang province. Saan ang city? Bungabon, Philippines. Payment address. Okay, so next. Okay, select ng source fund ay salary. Ang gross ng income ay yan, piliin nyo lang po siya. Dito po ay yung company name. Okay. So, dito ay education. And position ay teacher. Okay, click next. Ang sunod po ay account purpose. So, ang purpose po ito ay savings and investment. So, estimated monthly deposit, let's say 5,000 per month. And then click next. So, click next po natin. Yan po, sulat po natin yung ID number nyo. So, passport number. Okay, passport number. Okay, and then click next. Okay, so ayan na po yung information. So, you can review and then after that, you can confirm. Yan. So, account application receive. Okay. So, yan. Basahin nyo lang po siya and then click OK.